Ano boy? May tigbilag? Dat maranasan niya, may tayo naranasan may day. Makabot sa gungap. Kanya may dike, 1 week ka. 1 week nga after ko pinagburas. So natako kay dati kami lawad ta ako. Ano na pa siya hindi magburasan di mais da lulok. Ngidong din ko na eh. Adi yung back nga trabaho nga matiket ng subyana na yun. Nandis tingin pa mata. Dala, kanagisa ako. Kita burburasin da. Basit lang yun, nakulbit yun nata mais kay. Pasalamat kita mahon na napudot na eh. Nagkadaulit-ulit na eh. Sa banger. So, natapok ya. Ano sila burburasin dan eh? Ano lang atan? Ano boy? May tigbilag? Dat maranasan niya, may tayo naranasan may day. Isang doon na kanya kiligi, straight nga ako, 1 way. Nakiburas na ako. Straight aja po mga 1 week nga, pinagburas. 1 week? Matayata ah. Kanya may dike, 1 week ka. 1 week nga after ko pinagburas. Naikot kag malimpay natin, kaya nag-alin na eh. Ano ba kayo? Update ka lang ba? Update ka lang eh. Update ka lang? Oo, sakit yung ko. Pampambar ka? Ano boy? May ti ko boy? Nagbalin nga mo kayanin nata. Apa? Dubing ako, ano? Atibing ka ba ya? Lalo di ko iday kaya di murang di lusad. Dun kayanin nata kawan na. Nagatil kami na eh. Kata yung nagatil nga may sidig eh, pero may maglalapito ka ko ha. Mag-aalan ni day. Ay, naikot di nga imam. Papatay na eh. Ala nga puro cellphone boy. Maghirap ka din. Ranasan nyo ti kami tata. Noso na ti rigat ibay. Gusto na, wala sa balang sa ako na. Pagbilag kayo. Awan ti up day. Diretsyon. Tanong nga. Malmal pasin. Sa lahat kita medyo na kayo mungkit din eh. Sana ngayon no permingain sa ingising mata po doon nandi. Alkada din na oras na. Agkuyem-kuyem marud manin na eh. Uli pen. Tisti ang mami tagi sakaw. Ako nga po dyan ta tisti ang mami tagi sakaw. Ayo to. Alanak. Isakaw. Day. Tapos agisa ko tayo ito. Hindi sila kanya-kanya, dalawa ko natin. Uhat boy. Makabot sa gungap. Dapat makangis kami tiko. Dito na trabaho lang din. Basic ko natin. May matanikot kawan, ayaw din. Nagotot ata. Ha? Okay, siya.
Malagan di mais na? Malagan. Ang dating Carwas Boy noon, pagmamais na ngayon. Edi perme, edi kapigsan magburasan to tamas kita eh. Kadamit ajal daw edi ako ah. Aldaw nga sakit yung ulok nga eh. Kasi napudo na. Sakit yung ulok dito eh. Kasi mata dito eh. 1 week nga makiburas ako pagbayad lang ni mamat utang na. Menupin natin ko ito itong tantig burak 200 kaya nabuta kita kayo 130 kasi ito eh natama natin sa saot ko nagburasin kanya yung apo manuti sa saot buras din ay rasta ito eh ginabutan nyo. Dan, madya lang nga po yung pakita lang niya yung kaya amiti ka. Madya lang nga po yung pakita lang nga kayak pala tayo makiburas tayo makisunog isakaw. Kayang kaya dito. Tata sumiti nagdakil lang nga trabaho ito. Niikot kawan lang na ako nila. Pagkuha kami, sal mo takalong mo. Ano na? Maksud ka ta. Tara lagi ubing ka, malakang suryat. Yung kanina makikita yata bakanting adagay di. Etat ta. Kodeta. Dati mid lang pag mulmulanti mais. Taga kutiming kanya dati kay. Taga San Agustin. Yung mga mulmulan tatan. Dati mulong may dati basit niya ka. Isakaw. Naagal aladyan eh. May isang ubingay. Hindi kita nakatrabaho lang yan. Basic lang tayo na. Nalpas ang marikita nakatrabaho din. So damit tata na. Kumbaga pa sa balik kayo para kanyakon. Yung ano. Ang talaga sa balik ng trabaho. Di patulan tayo kita. Sulang miti pagkakitaan di tao di sut patulang na trabaho pa lang mansamantala ng siya gamin kayo or like pa dito padme pataki adaji kwan mga martes kita dito padmin mga gistart kami ton martesin balik ko aja po 20 days mga tupad sayang bitajay mga patulak pa lang yun na bagong to sa bari nga trabaho nga medyo may mayat nag-update lang ko na dyan may isang ading kung mali ko na may tatasayang tuloy na latan so naataramit yung ating ading ko katamisa piling mayaman magkano ba ng titaw madimit dapat lang niya natata ko maranasan na tirikat. Hindi lang nga po ako pakita lang kanya no kotoy o sa ti biag ti ka padak na marigrigat